Napotang. Ha? Napotang. Ang kaya? Nagmamatak ko man. Ang kaya? Kita ko naman. Ito ang bigat naman ko man. Ato pa. Ang daw palang kapakukit. Oo. Nagmamatak ko man yung 50 lang. Pag-block niya ng bigat. No. Kapukit. Ano? 50. Kapag ano naman ako, magkapay ng bigat, lupang kami na sapa. Masapa kayo pa ng bigat? Right. Pagkuhan nyo banda? Yan yung acidity. Ika mo, di mo yan. Basta sumutak ka naman yung delikadwa na kandiyan. Pagkuhan na nga. Nagpapugit. Okay, sino ko tayo? Kaya di ka gayam na na. Singkin ka lang? Right. 50 lang ka naman. Ako ay singkin ka. Oo, kapag. Singkin ka na mo. Oo. Dapat ito yung 50. Nakilang sa akin. Singkin ka dyan ako mo. Singkin ka kanya. Singkin ka dyan ako mo. Singkin ka kanya. Ano pa ito eh? Uy, nalala ka. Iso nga ko ah. Duwa kayo. Ipakugit mo ka sila. Ipakugit ka mo sila eh. Kasi anak mo lang gano'n. Iso nga na akong kamuli dahil ipakugit ka. Na, ha? Hindi nga tapat siya account. Ipakugit ka na kayo. Kuntum ko akton. Apay, mabuting ka man ay. Nagpakugitan. Kuntum ah. Abasan na kapay. At anak mo nga kwan. Kahit mo sa man itong tulad ko. Ka, anang ay. Natutulog ka. Eh, matata anak mo. Musika. Pwede. Ay, anak ay. Baka kayat mo nga siya timang kuyog ka yung magpakugay. Ah, Bakit? Isuti pa na tayo palsuan na perfect. tapos ipakugay mo ta anak mo. Sa bali tata, sa bali day. Baka nga kahit tuyugin ka no bigat. Nagpakugay. Ganun pala ako hindi nga. Buray sa gasa nga ribot ipakugay. Ipakugit ka. Wala kayong budyan ako magtaglaan ko ng bigat. Ay, unang nga si katimang Pwede kagay ko. tas. Sige kayo, duma. Hindi ka katagawan dyan ako mo. Hindi na